Nagbistulang lawa ang bakuran ng isang paaralan sa Calasiao, Pangasinan dahil sa baha. Nakatutok live si Joan Punsoy ng GMA Regional TV, 1 North Central Luzon. Joan? Chris, muli na namang bumagsak ang malakas na ulan kaya naman nangangamba ang mga residente dito sa Barangay Talibao na baka muling madagdagan ang baha dito sa lugar. Ganito ang bubungad sa Talibao Elementary School sa Calasiao, Pangasinan. Lubog sa baha ang school canteen. Sa lalim ng baha, nilamon din nito ang gulayan sa paaralan. Wala nang nararanasan na pag-ulan sa mga oras ng ito pero ang Talibao Elementary School lubog pa rin sa baha. Itong kanilang grounds na dating parking area at the same time nadadaanan ng mga mag-aaral at mga guro ngayon hanggang hita. Ito nga baha na na-experience. 1 week na raw na nararanasan itong baha dito sa lugar at kung tutuusin nga ay humupa na raw ang baha. Kaya naman panalangin nga ng mga guro at mga learners, sana'y wag na raw bumuhos pa itong pag-ulan nang sa ganun nga ay mabilis na mag-subside ang baha. Abala sa paglilinis ng classroom ang grade 1 teacher na si Dulce. Naitaas naman daw lahat ng gamit kaya walang nalubog sa baha. Ang rason ma'am kasi mayroong pang nilulusutan ng tubig ma'am. Mayroong pang hindi pa nadiki. Low-lying areas kami. 2 taon nang nakalipas nang ipatayo ang bagong gusali ng paaralan. Dito na nagkaklase ang mga mag-aaral. Halos lampas tao pa rin ang baha sa ilang bahagi ng barangay. Lubog pa rin sa baha ang ilang bahay. Hindi na lumikas ang ilang residente at piniling manatili sa ikalawang palapag ng bahay. Bangka at balsa ang ginagamit ng mga residente. Hanggang dibdib pa po yung tuwig po namin dito. Hindi kayo umalis? Hindi pa po ma'am. Dahil po yung mga alagang ayok po, yung mga kagamitan na iniwasang malubog sa baha. May improvise na balsang ginawa ang mga residente mula sa trunk o puno ng saging. Sa tuwing may baha sa bakuran ang ginagawa nga ng karamihan, gumawa nga ng tungtungan na gawa sa kawayan. Nang sa ganun, meron silang madaanan papasok sa bahay. Pero isa raw talaga sa ginagawang diskarte ng mga residente kapag hindi na nagagamit ang pinto, ang baklasin ang salamin ng bintana upang doon pumasok ng bahay. Hindi naman po ma'am kasi sanay na rin po kami na pumasok dyan sa bintana. Pagka wala ng tubig, ialisin ko na, ay ibabalik ko na. Chris, kumpara nga kahapon ay mas tumaas pa itong antas ng baha dito sa Barangay Talibao. Dahil na rin ito sa pag-ulang naranasan simula pa kagabi hanggang kaninang madaling araw. At ngayon na naman na biglang buhos itong malakas na ulan. Kaya naman mas pahirapan ngayon itong pagdaan ng mga residente at maging mga motorista dito sa main road ng Barangay Talibao. At Chris, idagdag pa natin nga na ang Barangay Talibao ay kabilang nga sa mga low-lying areas at the same time tabi lamang ito ng ilog. Kaya naman ganun na lamang itong nararanasan nga na pagbaha dito sa lugar. Ang realization din ng mga residente dito at kanilang experience, 1 week pa raw na mararanasan nga itong malakas na pagtaas ng baha dito nga sa lugar kung hindi man magtutuloy-tuloy nga itong malalakas na pag-ulan. Chris? Maraming salamat at ingat kayo. Joan Punsoy ng GMA Regional TV, 1 North Central Luzon.